Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Ngayon po ay magmumukbang po tayo. Kaya lang po, ako lang po mag-isang magmumukbang kasi yung mga anak ko ayaw nila sumama. So ako lang mag-isa. So ngayon ipapakita ko po sa inyo yung aking mukbang na mag-isa lang ako. So ang una nating imumukbang ay itong aking alimango. Alimango sa Tagalog. Tapos ngayon may fried chicken na mga puro legs siya. Ayan. Tapos ito yung, binuksan ko na siya kanina guys. Bale, ito na yung laman niya. Ang sarap na. Ayan yung laman niya. Oh, laglag siya. Yun po yung laman niya. And then with chicken na with patatas. Luto ko siya. Ayun, ito yung ating imumukbang ngayon. Tara guys, sabayan nyo po ako kumain. Let's go. Let's eat. Guys, kain po tayo. Kain tayo ng ito, alimango. Kasi ito kanina nabuksan ng anak ko nga. Ito. Ngayon akong kakain. Come on, let's eat. Sabayan nyo po ako. Masarap. Ang ganda ng niya guys. Guys, kamayin ko na kasi total nagugas naman ako kanina. So, okay lang. Kamay kasi sanay naman po tayo. Dito lang nahirapan ako Yan guys, ang niya. Kain tayo. Kain ko na lang po kaya. Ang sarap ng aligi. Guys, ang sarap kumain ng alimango kapag siya. Kapag mataba. Crab sa English. Ayun guys. Ang sarap. Malinamnam yung aligi niya. Aligi yung dilaw. Kain po tayo. Sabi ko sana magmukbang kami. Kaming tatlo. Ayaw nila sumama. Ako na lang daw mag-isa. Guys, ang sarap. Guys, meron din ng yung nilagyan ko ng patatas na chicken. Ayan. Ayan. Yun. Tapo na. Ayun. Kaya. Ayan guys. Kain tayo. Tagal ko na rin din ito nakakain. Nasingit sa ngipin. So, masarap siya. Ay, siya nga pala. Shout out dun sa inorderan ko dito. Nasabi ko next week pa. Kaya lang sabi niya wala daw deliver. Kaya inorder niya ng package sa akin. Since ito na kinakain ko na. Masarap siya. Mataba. Solid naman yung Solid yung taba na. Ayun. Guys, chicken. Kain tayo. Pero mas gusto ko ito. Itong papaking ko. With pa siya Guys, hindi naman siya talagang malaki. Pero dito naman, naman siya sa taba. Mano yung taba niya? Actually nga yung aligi niya Yung aligi mataba.
Malinam na. Ang ano naman guys, kumain magmukbang mag-isa, walang kasama. Sino bang available yan? Kain tayo. Sabayan niyo po ako. Malungkot ang buhay mag-isang kumain. Lagi na lang ganito. Kumakain mag-isa. Hindi kasi anak ko ayaw nila sumama. Ayaw nila magmukbang, magsama magmukbang sa atin. Kaya guys, kahit di na ako kumain ng kanin, ito na lang papaking ko kasi masarap naman siya. Masarap siya at parang nunid mo nang kumain ng kanin ba? Masarap siya. Tsaka nakakabusog kasi. Gawin mataba siya. Ayan. Next, kain pa tayo isa. Busog na ako guys. Kanina kumain na rin ako before pa ako nagtikim na rin ako. Kaya, yan, bubuksan na naman natin ang isa. Guys, chicken. Di ko na mapansin yung chicken. Gawa ng, ayan. Tubig niyan. Sabi ko guys, magmukbang ka mga kaibigan ko. Kaya lang kasi dito sa ano, bawal yung marami. Mga ano ngayon. Bawal mga bisita sa bahay. Kaya hindi ako makamukbang. Kaya ako na lang, atat na ako. Ako na lang mag-isa nagmukbang. Kasi bawal. Kasi kung may magmukbang, marami kayong ano sa bahay, mga bisita, magmumulta. Kaya napag-isipan kong ganito na lang. Mukbang na lang ako mag-isa. Guys, maano nyo pala kung bakit na ganito kami kumain dito. Although may lamesa na magalang maliit. Pero dito kasi, hindi nila ano yung ano ba? Kumbaga hindi nila ano yung ano ng lamesa. Mas komportable sila sa ganitong upo kumain. Samantala sa Pilipinas, mahirap pa ng tao doon kahit papano may simpleng lamesa, kahit simpleng lamesa lang, at least may upuan, 'di ba? Para makaupo ka, maka-straight yung body mo. Dito hindi kasi nakaganong ka o nakayuko ka eh. Para kayong ano, para kayong kuko ba? Kuba. Ganon sila. Kasi, ano yung ano nila dito eh. Mga old generation bang ganito, nakayak ka, nakaupo, masakit dito sa huri. Huri means baywang. Kaya, ang hirap makaupo. Mag-ano ganito. Ayun guys. Busog na. Thank you, Lord. Busog na po ako. Yun, guys. Busog na po ako. Ang dami ko nang nakain. Ilang pirasos siya. Pakita ko sa inyo nakain ko. Ayan. 1, 2, 3, 6 po ang nakain ko. Na ganito. Hindi na ako kumain ng kanin. Although may kanin kanina. Kaya lang kasi sabi ko busog na ako dito pa lang. So, 6 ang nakain ko. 6 na piraso. Ayan, ang chicken. 2 piraso lang na ano ko. Na nakain kasi busog na ba. Hindi na itong aking ano, yung chicken din siya na with ano, with patatas na ano ko in Korean kamja. Ay ano to?
Basta may ano siya, may patatas na nilaluan ko. Chicken na may patatas. Yun. Ayan guys. Ang ingay ng tiyan ko. Kumulo na. With ano? With pineapple juice. And guys, busog na po ako. And thank you so much for viewing. And then, guys, please subscribe my YouTube channel, Pilgor Miles Jo. Then, thank you so much sa inyong lahat. And keep safe everyone. And then, God bless you all. Thank you guys.